Good evening, Janet. Salamat sa patamsa kayo. Janet, Balagasay, thumbs up ko. Salamat. Thank you din. Tambay-tambay ka lang muna dyan at magkantay tayo ng mga magiging kaibigan. Thumbs up host. Hindi pa ako muna eh. Ulit pa ng WH ko. $1K pa lang WH ko eh. Tony TV Official, mega love shoutout. Bawa bahay mo, Janet. Ay, ganun na. Laki pa. Habulin mo po. Oo, laki pa. Wala pa nga sa kalahati. Pero okay lang yan. Magkasta kahit pa unti-unti. Basta magdagdag siya. Okay lang. Huwag lang lagas ng lagas. Ikaw, Janet, muni ka na ba? Kaya pa mga bahay mo? Buti ka pa ah. Magsahod ka na. Baka hindi ka pa nidikit ni Tony TV Pasyal, oh. Padikitan natin. Wow, okay ah. Buti ka pa. Nakatikim na ng patas ng YouTube. Sana mamuhol na rin ako bago si Lolo, bago panibagong niya. Mama D sa vlog, thumbs up ko. Salamat sa patamsak, Mama D sa Sagitang kita, Mama D sa mega love shout din sa'yo. Mabahay, may jacket ka na, Mama D sa. Uy, wala pa rin. Ba't hindi kita madyakitan? Longer to your channel daw, no? Hide is to channel. Madali sa. Try mo nga kung may jacket ka na ulit.
Kain ka muna, Mama Disa. Sige, kain ka muna. Yan, nagawa na ng bahay si Ginit, oh. Dating dikit, Ginit, tamsak lang, tamsakan ko lang. Sabi ni Tony, TVP siya. Dating dikit daw kayo ni Tony. Boy Bato, welcome back. Admirator. Nagtakit ka na, boy. Baba mo ng bahay mo dyan. Salamat sa tamsa kay host. Baba mo ng bahay mo, boy. Ay, andyan si Ginit, oh. Tabang si Ginit. Walang ano man. Ikita mo na si Ginit, oh. Kain tayo. Okay, kain lang. Patatapos lang ni host. Hi channel vlog, thumbs up host. Hi channel, Miga love shoutout sa'yo. Salamat sa pagbisita kayo. May jacket ka na po. Hi channel vlog. May jacket ka na. Buka mo na bahay mo. Magdikita na kayo. Diyan na sila eh. Oh. Walang ano man. Ano ulam mo, Mama Disa? Magdidikit ako after namin kain. Sige lang. Dyan lang sila. Huwag ka muna magdikit habang kumakain. Mamaya nabulunan ka pa. Support lang ako. Hindi ako nagbaba ng bahay. Sige. Salamat. Mag-ista ka muna. Ayan si Boy Bato. Sayang din yung oras mo. Mag-ista ka muna dyan. Ay. May kanin. Gulay, okay ah. More benefits. Dapat talaga paminsan-minsan magulay tayo. Para mabawasan yung ating katawan. Okay lang, yun. Happy ako na nakasupport sa iyo. Wow, salamat tayo channel vlog. Salamat sa support kayo. Kahit marino ngayon si host kasi lipit pa ng WH. Turuan mo nga kung mag-ano kay channel, mag-direct kay Lolo. Kasi puro StreamYard ako, may limit ang StreamYard eh.
Maya-maya. Ilis na din ako. Anong oras ilis mo? Baka madalaw kita mamaya kung hindi tayo magkaabot. Hindi ako marunong mag-dere kay Lolo eh. Maganda sana doon kasi walang limit ang oras eh. May plus sa ilalim. Ang nandun, Go Live, tapos yung ano pa yun? May plus doon ba sa plus pupunta? Halimbawa, tayo ka. YouTube. Yun na host. Yun na ba yun? Ang nakaano kasi, yun ko May Go Live. Yun na yun. Akala ko ba ano pa yun? Isit pa yun sa YT Studio. Direkta na pala yun. Bawa, Go Live. Plus. Pag may plus ka na, tapos yun, Go Live, click mo yun. Plus. Ganun lang pala kasimple yun. Plus. Hindi ko pa nga siya maano eh. Bukas try ko bukas. Basta pag pinindot mo yung plus, ayun na yun, direkta na yun. Kasi pag pinindot mo yung plus, mag-ano yung create title na, pero may create title ba yun? Pero siyang create title eh. Try mo after. Oo nga. Di ba mayroon ano yun, yung create title sa taas muna. Yun, tama yun. Gagawa ko ng title doon. May mga requirements na ano, di ba? Pipilapan ko yun. Basta click lang ng ano lang, puro next. Pag nakaano mo na. Okay na yun. Ganun pala yun. Kaya nakikita ko lagi yun eh. Yun yung nagtuturo na sa akin na ano. Doon daw sa plus. Pagkatapos noon, magla-live na siya. Wala na siyang, hindi ka na magsisit ng oras. Diretso na yun. Maganda pala yun. Try ko nga mamaya matapos ang bilis. Nabibitin kasi ako dito sa ano.
diretso na, naka-live ka na. Oh, maganda pala yun eh. Hernandez Gemini, thumbs up dan. Oh, salamat sa patthumbs. Welcome back. Welcome kay bahay ni host. Sakitan kita. May jacket ka na, Gemini. Diretso na, naka-live ka na. Mega magilap shoutout Ma'am Hernandez, sabi ni iChannel. May jacket ka na, Ma'am Hernandez. Hello all, kayo ninamod mo na. Kain ka lang muna dyan, Mama Disa. Shout out channel vlog. Sabi ni Hernandez Gemini. Dancer host, salamat sa pag-share. Walang anuman. Hernandez Gemini. Magdikita na kayo dyan, no? Diyan na sila eh. Baba kayo ng mga bahay nyo. Pwede po magbaba ng bahay? Oo. Baba na ng bahay para magdikita na. Dami na kayo. Ayan si Tony, oh. Nag-aabang na yan. Bahay mo, Gemini, para dikitan kita. Baka hindi pa tayo dikit. Oh, ayan, oh, si Jeanette, oh. Nagbaba na ng kanyang bahay. Dikitan mo na yan, si Jeanette. O, yan na, dikitan na. Lagyan na pala ng bahay ni Gemini, ah. Mga guys, dikit lang po kayo. Balikan ko po kayo, sabi ni Janet. Muni na pala to siya, ano eh. Hernandez Gemini, eh. Salamat. Lagyan na ng bahay mo, eh. Relaxing love song. Ito ang bahay mo, piniklay ko. Ganda ng music. Iwan lang po ng bakas, babalikan ko kayo. Mag-saying lang ako. Sabi ni Hernandez Gemini. Tony TV official, dan sa'yo sa bahay mo. Sabi ni iChannel. Oh, balikan kaya ni Tony. Digit yan si Tony. Tony TV official, dating dikit, Mama Disa vlog. Ah, okay. Dating dikit kay Tony pala si Mama Disa vlog.
Magsaing lang pala, host. Magsaing. Saing ka na muna. Anong oras na? Balikan na lang mamaya. Diyan lang sila. Hernandez Jimmy na dyan sa bahay mo, pabalik na lang, sabi ni Tony, TV official. Muli ka na ba ay channel? Ma'am Jenny, pabalik na lang po, sabi ni Janet. Magsaing pa lang daw si Gemini. Ay channel, Janet dan sa bahay mo, sabi na ay channel. Di pa host, kunting post pa. Pares tayo. Ay ako madami pa akin. Wala pa nga akong 2K. Wait lang po, babalikan ko kayo. Sige mamaya, magsaing ka muna. Sa mga dumikit sa akin, pakibaba ng bahay para mabalikan ko kayo agad, sabi ni Janet. Yung mga dumikit daw kay Janet, pababa daw ng bahay para mabalikan na kayo. Enjoy watching. Wait lang po, balikan ko kayo. Ano yan? Baba po bahay, mga dumikit sa akin. Baba daw ng bahay, yung mga dumikit kay kay Janet. Nice. Hi channel, dan full pack sa'yo. Sabi ni Tony TV official. Dahil hindi ko makita. Minsan kasi nadidelay yung nadidelay yung bakas. Kaya dapat shoutout nyo na lang yung baba ng bahay para mabalikan na agad. Minsan nahuli yung bakas Ayun Janet Balagasay, Mama Day sa vlog.
May baba ng kanyang bahay. Patamsak na lang po. Baka salamat, sabi ni Mama Day sa vlog. Tamsakan natin kay Mama Day sa yan. Salamat, Sir Tony, sabi na channel. Yari. Tamsakdan sa Premier Mama Day sa dating dikit. Sabi ni Tony TV official. So, The Bluetooth device is connected successfully. kumain ka na? Oo, kumain na ako. Sa city. Wala bang SIM card tong ano? Kira mobile mo? Bakit na SIM card? Dan, Tony TV official, full pack. Takot ako sa takot ko sa aso. Balikan ka yan. Takot ka pala sa mga Gemini. Pares tayo, takot din ako sa ahas. Sige na, okay na. Pasilip naman sa akin. Takot ako sa ahas. Thanks sa dumikit, biglang po hugas plato pa. Sabi lang, balikan na lang ulit mamaya. Mama Day sa
iChannel, hello. Dikit-dikit na dyan iChannel. Mama di sa vlog dan sa'yo full pack, sabi ni Hernandez Gemini. Mama di sa dan daw sa'yo si Gemini. Big lang. Okay, Marisa. Dan daw sa'yo si ano? Hernandez Gemini. Marisa. Family first, tamsak dan host, dikit kalimbang na din. Salamat. Jakitan kita. Nagbakas ka ba sa akin? Balikan kita mamaya pagkatapos ng live. Dan pulpak, Janet, nalagasan. Oh, ano nalagasan? Mali yun, ano. Balagasa yan, hindi dalagasan. Gambihira ka talaga. May jacket na, jacket ka na. Baba ka na ng bahay mo. Walang ano man. Baba na ka ng bahay kay dami nag-abang sa'yo dyan, no? Na si Gemini, nandiyan yan. Mama Dista, iChannel. Baba na bahay mo. Family first. Family first before anything else.
Family first, bumaba ng bahay. Paalala mo guys, kay family first. Sariwang sariwa, bagong bago. Dikit agad. Okay, family. Dating dikit, family first, sabi ni Tony TV official. Tony TV official, nagbaba ng kanyang bahay guys. Baka hindi nyo padikit. Padikit na siya. Ami Vlog TV, good evening host, tamsak dan. Salamat sa patamsak Ami. Mandikit ka na dyan Ami, dami na sila dyan. Mangisdaan na dyan Ami. Mega love shoutout kami at sa lahat din nandito. Ami Vlog bumaba ng kanyang bahay guys. Baka hindi nyo pa siya dikit. Palablab na.
Family first, dan toyo. Sabi niya Ami Vlog TV. Pabalik na lang Ami. Kaya Ami Vlog TV Family first. Tony TV official, nag-uba ng bahay. Baka hindi nyo padikit si Tony. Padikit kay Tony guys. At saka saan man nakapin.
Mama di sa vlog. Dan Tuyo. Pabinami Vlog TV. Bakas ka lang doon namin. Babalikan ka nun. Sayang pa yun eh. Ganda naman ang music ni host. Nakakapainda. Ganda ba? Napasayaw nga ako eh.
Marunong ka mag-chat-chat, Mama Lisa, Mama Hernandez, Gemini. Ayan, sa Ami Vlog TV, oh. Dikatan mo na yan. Dikit mo na ba si Ami, Gemini? Hindi mo pa siya dikit, dikitan mo na siya. Ayan siya, oh. Ayan pala yan. Salamat sa pag-stay kayo. Ang ibang di gustuhan, hinihahap-tahap basitikanan, e di na maangkos hiningat iyan, ang damo nga karo kaya ka.
kapait. Nalangoy hapon, kirigot natin. Padis ay paksin halinaga, magpiring nung mag-aga. Iyan pag-ibig pikada, bilisan ulan mula ugada. Paperbutan iba sinigustuhan, tinintahap-tahap pasitikangan. Kay di na maantos sinigat iyan, ang namo nga karo kaya ka. Tagay na bampero, tagay na ayaw palipat. Upaya ikon, imo magpalakap. Matintaw na tubig, magalingulan kapatid. Malangoy hapon, kirigot napit. Padis marasang ang suman, nanhintipit at tulpukan. Labis na gudla sa bawat, sugudan karukayakan. Mapebutang iba sinigustuhan, inintahap-tahap basitiganan. Kay di na maantos siningat iyan, ang tamo nga karukayakan. Tagay na bankero, tagay na ayaw palipat. Upaya ikon, Ami TV. Welcome back, Chaos. Ayan, mga dikit ka na dyan, Ami. Andiyan na sila, Hernandez Gemini, saka si Ami Vlog TV, Tony TV Official, si Family Perks, dyan. Islam. Tony TV Official, Ami TV, Dan Pulpak, pasakli na lang po. Ami, pasakli na lang kay Tony.
Ami, dyan, sabi ni Ami TV. Ami Vlog TV. Saan na daw siya si Ami TV? Pasokliin na lang. Suklian po tayo. Thank you, Hernandez. Ami TV, doon na sa'yo, sabi ni Ami Vlog. Doon na daw sa'yo, Ami TV. Si Ami. Ami TV, Tony Dan. Sabay baba ng bahay. Salamat kay sa nagsusuklian kayo. Masaya si host. Thank you, Ami TV. Sabi ni Tony TV Official.
Thank you, 5 million in the house. Dan, Ami Vlog TV, full pack. Sabi ni Hernandez Gemini. Ami, full pack na daw sabi ni Hernandez Gemini. Pasukli na lang. Okay po. Gemini, balikan kita, sabi ni Ami. Salamat, Sis Ami Vlog. Sabi ni Hernandez Gemini. Salamat daw, Ami. Sabi ni Hernandez Gemini. Boss, malaki na ang bahay mo. Bakit hindi ka pamuni? WH is a big problem. Alit-lit pa ng WH ko, Gemini. $1K megit pa lang ang WH ko eh. Nag-graduate ako sa 1K, ang WH ko 200 plus pa lang. Ilan na kulang? Ang kulang. Malaki pa. Ano pa lang ako, 1.3 pa lang ako eh. Bali may 2.7 pa. Matagal-tagal pang ano yan. 2.7 na yan. Pero basta hindi natin makuha yan. Basta sipagan lang natin. Hindi ngayon lang ako ano lang ako nag-ilis. Ngayon pa lang na buwan na to eh. Hindi talaga ako nag-ilis. Umpisa nang puro pangisda lang ginawa ko eh.
Akala ko noon sa ano, yung watch hour na yon doon sa minute, ano lang yun, yun na pala yun, hindi pala yun eh. Kaya nagulat ako nung ano, kalit pa lang pala ng WH ko. Pero pag napag-aralan ko tong ano, Diary kay Lolo, araw-arawin kong nailis yan. Malaki yatang bigay ni Lolo yan eh, sa ano, pagdirekta. Kaya nga eh. Try ko nga try ko bukas magrekta kasi maubos na yung ano ko sa ano, StreamYard eh. Limit eh, 20 hours lang, 1 month. Kaya kung araw-araw ko mag-release eh, ilang araw lang yun, 20 hours na yun. Click mo lang ang plus. Oo nga eh. Aralan ko yan bukas. Pero nung days balikan na kita, sabi ni Ami. Eh, first na lang kay Lolo, unlimited. Oo. Unlimited talaga kay Lolo, no? Yun nga, direct. Doon lang pala yung sa plus. Saka ang thumbnail mo, host, wag yung nakahubad. Ay, oo, papalitan ko yun. Papalitan ko yung profile ko na yun doon. Yung picture ko. Nagmadali kasi ako noon eh, kaya picture lang ako sarili ko. Thumbnail mo, wag yung nakahubad. Thumbnail pala tawag doon. Salamat Hernandez Gemini sa pagtuturo sa akin. Oo, wala. Intindihan ko naman yun eh. Thank you nga sa pag-aalala mo sa akin. Bago lang kasi ako mag-LS eh, kaya hindi ko pa kabisado yung mga ano. Hindi pa ang palitan yun, yung ano tawag nun, thumbnail. Pero yung mga naunang ano, yung mga nauna ko na ano, hindi ko na papalitan yun. Kaya nga. Pag pinalitan ko yung patay yung mga nauna kong LS na ano, natatanggal yun, mapalitan din yun. Pag pinalitan ko siya. Kaya nga eh. Palitan ko mamaya yun. I-edit siya ulit. Papalitan ba yun? Pwede pa ang palitan yun?
Thumbnail. Ganun ba yun? Ala, baka magalit si Lolo sa akin. Baka paluin ako ni Lolo. So, IT Studio ka host magpalit. Basahin mo po ang guidelines ni Lolo. Ay, YT Studio doon ako sa may ano na pupunta. Dapat pala hindi ko biglaan ng picture nun. Madali kasi ako nun eh. Pero okay naman siguro kahit hindi ko napalitan yung mga nauna ko na live. Pwede ba yun? Pero yung sa mga susunod na live ko, yun ang ayusin ko. Pag-aralan ko ngayon mamaya eh. Saka po, pag mag-LS, ang camera mo i-landscape mo para walang itim sa gilid. Ano kasi itong bang live ko na to eh? Hindi siya itong yung pag naka siya, hindi siya na ayaw niya mag-slide. Kanya lang ang gusto niya. Hindi siya bumabalik eh, nag-rotate, hindi siya nag-rotate. Click ang rotate. Oo nga no. Ayun. Ay, okay na pala. Okay na oh. Okay. Silip-silip ko lang dito, baka may bago. Okay na nga oh. I-click pala yung rotate eh. Buong buo nakikita na.
Kitang-kita na ako, no? Buti nandito ka, kung hindi ko makuha to. Oo nga eh. Salamat. Laging ganyan dapat kahit pag nag-dairy ka kay Lolo. Okay. Salamat sa mga tuturo mo sa akin. Sana maano ko to. Napalitan ko yung thumbnail ko. Kita ko na siya sa create. Hindi ka na mali, tingnan. Malaki kang tao, bigla akong lumit, you know?
Ang daming lamok guys. Katol tayo. Salamat, Ami. Bumaba ng bahay si Ami. Guys, baka hindi nyo padikit sa Ami.
Mega mega love shout out. 5 million. Bye-bye na host. Mag-support lang ako sa Premiere. Sige po, Gemini. Salamat. Salamat sa pagtambay sa akin. At sa pagturo sa akin sa mga hindi ko pa na alam. Thank you.